2, 3, funky. Hi guys, I'm Aki. Welcome back to my channel. And finally, we're back again with another makeup video. I'm actually very excited to film this video because I'm going to try out some new products as well as new eyeshadow brushes. So, without further ado, let's get right into it. So, ladies and gentlemen, So, I just recently bought some of the products na gagamitin ko ngayon at never ko pa silang nagamit. And all of those new products are from Focallure. Pero yung ibang products naman ay nabili ko na sila before. So, I've already used them a couple of times now. Pero all of the products na gagamitin ko ay from Shopee. Siguro may mga ilan-ilan lang na nabili ko from Watsons. Pero I'm sure na available din sila sa Shopee. So, ayun, let's start! To prep my skin first, I'm going to use the Jeju Aloe Eyes Aloe Vera Soothing Gel. So for my primer naman, I'm going to use the quickfx No Shine Mattifier as always. So mostly dito ako nagfo-focus kasi dito talaga yung may malalaking pores. Tsaka mag-a-apply na lang din ako ng konti sa noo, tsaka sa aking chin. So for my foundation, I'm going to use the Stay Max Long Wear High Coverage Foundation from Focallure. Ayan. Sabi ko nga kanina, 'di ba, yung mga bagong products na gagamitin ko ngayon ay from Focallure. Ayan, obvious naman kasi naka-box pa siya. So, sa likod ng box, andon, of course, yung description niya, yung ingredients, and nakalagay din na cruelty-free sila. And, upon opening, 24 months mo siyang pwedeng magamit. Ganito siya. Ganito yung itsura ng mismong packaging niya. Ayan. Maliit lang siya. Very handy. Very travel-friendly. So, basahin muna natin yung description niya. Sabi dito, Stay Max Ultra Matte Foundation is a comfortable 24-hour full coverage foundation which brings a natural matte finish. It controls oil and shine and is also waterproof. The long-lasting formula keeps color, stay to wear all day and won't oxidize. and guys, nakuha ko to for less than 100 pesos. Nabili ko to sa isang parang authorized reseller sa Shopee. And yung kinuha ko palang shade guys is number 3, Cream. So, ayan guys, mag-apply muna ako dito sa left side ng aking face para ma-identify natin yung difference kapag nag-apply na tayo nito. And as you can see, meron ako ditong tigyawat. Titingnan natin kung matatakpan nitong foundation yung tigyawat ko. Ganito guys yung formula niya. Hindi siya runny at very thick yung formula. So, ang gagamitin kong pang-apply is itong sponge from Maange. So, yung amoy nito parang pabango, perfume ng lalaki, pero very faint lang. Ganyan na siya pag na-blend. Ayan. Grabe yung coverage for its price, in fairness. Siguro medium coverage siya para sa akin, pero buildable into full. So, i-apply ko na din siya to the rest of my face. So, ayun guys, ayan yung itsura niya kapag na-blend out na. Pero yung tigyawat ko, talagang putok na putok siya dyan, girl. So, before I proceed to my concealer, magkikilay muna ako. I'll be using the Make It Pro Starter Pen from Detail Cosmetics. Maganda naman siya and kapit na kapit din siya sa kilay ko kasi oily skin ako at madalas yung kilay ko nagfa-fade talaga siya in the long run. Tapos nung tinry ko to, grabe, nandun pa rin siya.
So, ang gagamitin kong pang-blend ay itong angled brush. So, ganyan talaga ako magkilay guys, hindi pantay and makalat at sobrang kapal kasi lilinisan ko naman siya gamit ang concealer. So, for my concealer, I will be using the o.two.o Select Cover Up Concealer. So, ang shade na nakuha ko dito ay 02. Sobrang puti nito guys, nagkamali ako ng piniling shade. Ayan. Hahaluan ko siya nitong EB Advance Fearless Concealer. Yan. Ito naman, nabili ko to from Watsons. Ito naman, feeling ko dark siya sa akin. Ayan, tapos ko na i-conceal yung eyebrows ko. So, maglalagay naman ako ng concealer sa aking under eyes, tsaka sa T-zone ko. So, to set my under eyes, gagamitin ko naman tong o.two.o Loose Powder in 01. So, to set the rest of my face, gagamitin ko naman tong Clear Smooth All-in-One Two-Way Cake from Maybelline. Ayan. And I'm in the shade of 03 Natural. And then, tatanggalin ko na din tong baking powder natin. So, next of course, ang ating favorite part ay maglalagay na ako ng eyeshadow. Pero, as usual, maglalagay muna ako nitong powder sa gilid ng aking mga mata. So, for concealing my eyes, gagamitin ko tong Perfect Eye Concealer from EB Advance. So, sa aking eyeshadow, ang gagamitin ko ay itong Uptown Girls Eyeshadow Palette from Focallure. Ganyan yung packaging niya. Very classy, diba? For its price, guys, mura lang din to, promise. Wala pa ata itong 200 pesos. Ayan, number 3 siya. So, ayan guys, ito siya. Tadaan! So, meron siyang applicator. Ayan, nakasama. Then, meron din siyang mirror. Ayan, very convenient yan para sa mga nagta-travel. Ayan guys, so meron siyang 3 shimmer shades. Ito, 5 matte shades, tapos isang glitter. And by the way guys, diba sabi ko din sa inyo kanina, meron din akong bagong eyeshadow brushes. Ito sila. Ayan, 12 sila in total. These brushes are from Maange. Sobrang mura lang din ito guys, wala pa tong 200 pesos. So, ang unang shade na gagamitin ko guys ay this one. Itong parang reddish orange na shade. At i-apply ko siya sa aking crease as well as sa aking outer corner. So, for my crease naman, ang gagamitin kong shade ay itong medyo dark na orange. So, to blend the colors in, gagamitin ko naman tong light orange na shade. Ito. And to deepen the color on my outer V, gagamitin ko lang tong darkest shade. Ito, this one. At i-blend ko lang din siya gamit tong blending brush na ginamit natin kanina.
Then, buburahin ko na din tong setting powder na nilagay kanina. At for my lids naman, mag-half cut crease tayo gamit tong concealer na kasama sa palette. And then, isiset lang natin yung concealer gamit yung loose powder. And then, of course, hindi natin gagamitin yung glitter na shade dito sa eyeshadow palette natin. So, yun ang ilalagay ko dito sa ating half cut crease. At babasain ko lang nitong aloe vera mist from Nature Republic, tong brush na gagamitin natin. And of course, to blend that, gagamitin ko lang ulit tong blending brush. At para sa aking lower lash line naman, gagamitin ko ulit itong eye crease brush at kukunin ko ulit itong orange na shade na ginamit natin kanina. Sorry guys kung medyo madilim kasi nandito lang ako sa tapat ng bintana. At yung ilaw lang sa labas yung ginagawa kong lighting. So, binuksan ko na lang yung lamp ko para hindi masyadong madilim. So, ayun guys, tapos na tayo sa ating eyeshadow. So, ang gagamitin ko for my eyeliner ay itong Stay Max Smooth Eyeliner Gel from Focallure. Ayan, as you can see, bago din siya. Ayan, ganito yung kanyang packaging. Ayan, sa likod din, no, nandun yung kanyang description as usual, yung ingredients. So, ang kinuha kong shade ay 01 Midnight Black. Kasi, meron pa silang ibang shade nito, I think. Pero itong black yung kinuha ko kasi nga, pwede siya for eyeliner. Pwede din siyang pangkilay, guys. Gagamit lang ako ng angled brush na manipis. Ayan, katulad nito. Then, para mas maging precise yung angle ng ating eyeshadow pati ng ating eyeliner, gagamitin ko lang ulit itong AB Advance Fearless Concealer. Then, for my mascara, ang gagamitin ko lang ay itong Gold Mascara from o.two.o. Ayan guys, so super love ko yung packaging nito kasi sobrang classy tingnan. And guys, I also got some new pair of lashes from Maange. Ayan, tingnan nyo guys. Iba-iba yung kapal nila, then iba-iba din yung lengths. Ayan. So, I think ang gagamitin kong lashes for this look ay this one. Sobrang love ko tong lashes na to. Hindi sila mabigat sa pakiramdam. Grabe talaga yung change na nagagawa ng lashes sa makeup look nyo. Now, for my contour, blush, and highlight naman, ang gagamitin ko ay itong Spill the Tea Contour and Blush Palette from Squad Cosmetics. So, gagamit lang ako nitong brush for my contour. So, ang ginagawa ko pala guys, pag nagko-contour ako, diba, dito siya nilalagay. Pero, medyo tinataasan ko siya ng konti dito. Kasi as you can see, diba, round yung face ko. So, nagbibigay siya ng konting shape kapag dito ko siya nilalagay.
So, to set my contour, kukuha lang ulit ako nitong loose powder. Then, ang gagamitin kong pang-apply ay itong angled side ng ating makeup sponge. So, for my blush naman, ang gagamitin ko lang ay itong shade na to. And for my highlight, obviously, ang gagamitin ko ay this one. Then, using this brush, babasain ko lang siya ng konti gamit itong aloe vera mist ng Nature Republic ulit. And then, maglalagay lang din ako ng konti sa aking inner corners. And finally, para sa aking lips, meron akong dalawang bagong liquid lipsticks from Focallure. This is their Stay Max Lip Ink in the shade Boracay and Hawaii. So, papakita ko sa inyo guys yung shade nila. Ayan guys, so this one is the Boracay and this one is the Hawaii. Ayan. Sobrang ganda ng packaging niya guys, no? Sobrang minimalistic. At frosted yung glass niya. So, ito guys yung shade na Hawaii. Ayan. And then, ito naman yung shade na Boracay. Ayan. Diba guys? Sobrang ganda nila. So, for this look, ang gagamitin ko munang shade ay yung Boracay.